laki. Umulin. Sino ba? Sir, ba kayo dito? Nauna ba kayo? Hindi ko nga alam. Ay, tayo na next yata. Ay, Kayo ba next? Oo, sila pala. Baka next. Kayo ba next? Doon na lang tayo. O, doon na lang, doon na lang. sila. Kaya bola. Kami ni Pero makashoot ka. Basta kung mag-shoot ka naman. Kung ma-shoot ka. Ready na ba kayo? Ano kinapag-zero? Hindi kayo tumatala. Hindi kayo tumatala. Oh, ito.
isa.